buksan niyo po muna yung Google Chrome. So, napansin niyo po may dots na nakalagay sa gilid. Yan po yung mga Google Apps na nakatago. So, pag i-click niyo po yan, makikita niyo po yung mga apps. So, pumunta po tayo sa Google Meet. I-click po natin. Ayan. So, yan na po yung pinaka background or wallpaper ng or home ng Google Meet. I-click po natin yung join or start a meeting. Ayan. Sabi dyan, enter the meeting code or nickname. To start your own meeting, enter a nickname or leave blank. Okay, so enter po natin yung nickname. Then, i-click po natin yung continue. So, yan na po. Na-open na po yung Google Meet. So, napansin nyo po, merong camera, microphone. So, napansin nyo po kung i-on or i-off yung camera. So, i-prefer ko po na i-off muna at hindi muna ako magpakita. Pwede naman po i-open pag gusto nyo po magpakita. Nasa inyo po yun. Then, yung sa microphone po, ayan, pwede nyo pong i-off kung ayaw nyo pong mag-setup. At syempre, para po hindi marinig yung ingay, okay, so i-click na po natin, proceed na po tayo sa join. Ayan, so ibig sabihin, naka-join na po tayo. So, makikita nyo po dyan sa screen, merong link. Pwede nyo pong i-share nyo po yan sa mga friends na gusto nyo isali sa meeting. And also, meron din po na add people. So, pwede po kayo mag-invite ng friends nyo na hindi pa kasali sa meeting. Okay, so for now, nag-upo muna ako ng camera. So, nakita po nyo po sa gilid, sa bandang kanan, na may mga details. Ayan po yung details ng meeting. So, ayan po yung link. Tsaka po yung nickname. Ayan. So, punta po tayo sa attachment kung mayroon tayong attachment. So, makikita nyo dyan, Google Calendar attachment. So, wala po tayong attachment dyan. Okay. Proceed po tayo sa turn off caption. Okay, pag i-click po natin, so turn on caption. So, ibig sabihin po, lalabas po yung sinasabi ko sa screen. Okay, ganyan po yung nakita niyo po sa screen. Then, turn off captions. Turn off captions muna tayo kasi wag muna po natin gamitin. Proceed na po tayo sa present now. So, dito po, mag-share po kayo ng screen. Pwede nyo pong i-share yung pictures or slides or kahit ano pong gusto nyo pong share. Okay, i-click po natin. Ayan. So, yan po, nakakita nyo, nag-share po ako ng screen. Ayan. Okay. I-click po muna natin yung cancel kasi hindi po muna tayo mag-share ng screen. Ayan. Sunod po, punta tayo sa 3 dots, yung tatlong dots. So, dito po, nakakita yung record meeting. So, dito po, you have to ask for consent sa mga participants kung pumayag po sila na i-record po yung meeting o hindi. Okay, so for now, hindi muna tayo mag-record ha. So, you have to click decline. And then, makita din po dito yung change layout. Sa change layout, meron pong slide bar, spotlight, and tile. So, kung gusto mo makita yung mga participants, pwede mong piliin yung tile. Kung marami sa screen. Ayan. Sunod po, full screen. So, kung gusto po natin na maging malaki yung screen, i-click po natin yung full screen. Ayan. Okay. Then, wag na po natin i-click yung turn on captions kasi po na-click na po natin kanina. Proceed na po tayo sa settings. Sa settings po, andyan po yung microphone, ano po yung ginamit natin, at saka po speakers.
Okay, dyan po natin makikita. Then, sa video, andyan po yung ginamit po natin na camera. Ayan. Sunod po, use a phone for audio. So, you can use your phone to listen and speak to the video call. Pwede nyo pong ilagay dito yung contact number, pero po parang limitado lang yung pwedeng maka-access or makagamit. Ayan, so dial in or call me. Okay, proceed po tayo sa, yan po, makita yung ilan po yung number of participants. Ayan po. So, dyan, participants, nakita po, and kung gusto nyo po mag-message, okay, habang nag-meeting, pwede po kayo mag-message. Okay, halimbawa po, good morning. Ayan. So, ayan po. Pag mag-leave naman po kayo sa meeting or mag-end na po yung meeting, i-click nyo po yung end call. Ayan po. So, makita dyan, you leave the meeting. Ayan. Thank you.